grabe, ibang iba talaga yung original na Quaco dun sa local. Si Red, susubukan natin si Red. Yo, magandang hapon. Kumusta kayong lahat mga kalabarkada? At quick rides pala tayo doon sa may triangle. Gamit natin si Red. Susubukan natin si Red. Gawa nga nung ito. Titignan natin kung may pinagbago ba. Kasi ito pinagawa natin kay Sherwin. Shout out kay Sherwin. Alright, susubukan natin. Sound check muna tayo. Tingnan natin kasi kayang-kaya na yung pinakamababang minor. Complete yan. Pinakamababa wala pa sa 1,000. Pero pag uminit, nasa 1,000 lang yung minor nan. So susubukan natin sa mga kalabarkada na. Quick rides tayo. So let's go. Alright, let's go mga kalabarkada. Quick rides tayo. Kay Sherwin, magpalit tayo ng spark plug cap. Ilalakay ko ulit sa video. Nagawa ko ng video kung bakit na napalitan ko yung spark plug cap. So susubukan natin tong bagong spark plug cap ngayon. Mo pa lang ang lakas na. Nalibago ako sa takbo. Oh no. Bali, nagpalit pala tayo ng spark plug cap, no, yung Quaco. Gawa ka nung ang dami ko lang nasayang na mga spark plug. Pumapalya-palya kasi. Akala ko kung spark plug lang, tapos tinitirik-tirik pa ako sa daan.
naman pala yung kwako lang pala. Yung nakakabit pala dati na kwako nito, sira na pala mga kalabarkada. Niremedyohan lang pala sa lalim, kaya nung nagtagal bumigay na. Tapos bumili pala ako ng spark plug, tapos yung kwako. Ang masama nun, yung nabili kong spark plug cap dyan lang sa mga pwesto, ayaw pala nitong Raider. Nagpapalya-palya, tapos tinitirik ako. Wala pang 9 kilometers, tapos wala pang 9 kilometers tumatakbo, tapos tinitirik na. Tumitirik siya, tapos ang hirap ng panda rin. Kaya road test natin ito ngayon. Pero grabe, ibang-iba talaga yung original na kwako dun sa local. Lakas to. Ganda ng hatak. Ang lakas. Isa pala sa dahilan kaya nagpalit tayo ng kwako mga kalabarkada, no? Alright, papauwi na tayo mga kalabarkada. Sa papalang dahilan kaya nagpalit tayo ng kwako, gawa nga nung idle hindi nag-steady. Nagtataas baba na yung idle nya. So yung surface na kasi nung una, yung spark plug, akala kong sira na yung spark plug, so pinalitan. Tatlong palit na ng spark plug, pero ganun pa rin, hindi pa rin siya tumitino. Hanggang sa kinalaunan, nakita na ng mekaniko yung spark plug cap, natanggal na pala yung parang pinaka-isalaan niya. Tapos lustrod pala, kaya pala kanon, hindi na buo yung kuryente na pumupunta sa spark plug. Dati yung idle nito nasa 2,000 RPM. Tapos pag nilagay mo siya sa 1,000, wala na, mamatay. Tapos makabiyahe ka lang ng mga 7 kilometers, diyan namamatay, tumitirik. Pero ngayon okay naman na, ang lakas na naman ng hatak.
makina. Hindi ka kaya sa dati na parang parang mawawasak yung makina eh. Parang wasak, parang ganun. So yun yung mga dahilan mga kalabarkada, kaya quick rides tayo. Pinagukan ko lang itong si Red, itong Raider 150 natin. Oh no, ba't tayo dito napunta? Oh, grabe. Alright mga kalabarkada, dito na tayo sa Marimpay. So yun lang mga kalabarkada, no, yung nais kong i-share sa inyo na nagpalit tayo ng Quaco. Dami-dami ng spark plug na naipalit natin, Quaco lang pala naging problema. Alright, so dito na siguro matatapos tong video na ito mga kalabarkada, no? Ingat tayong lahat and ride safe. Bye bye.